Naghahanap ng papasahan. Binigay kay Jerry. Jerry. Yun! Walang tinawag na ba? Pero na-rebound niya. Binigay kay Slomo. Oy! Foul! Sabi naman. Sabi na wala pa rin tawag. Pinuligot yata oh. Slomo. Hey, long player mo. Time out to the table. Thank you. Tira ng Nora Beach. Akalakad naman pala. Nakahula pa sa iyo. Ano nangyari? Ano nangyari sa bibo? Okay lang. Meron tayong medic dito. Karami na. Yun o. Second guys, Sabi niyo po ang announcer dahil hindi nakatingin. Pasok diba? Hindi pa yata napindot. 30. Yung score, 30. Takbo pa. Bigay! Sir, yung score, 30 na yun ha. Sakto lang, 20 na. Dinaro! Baba. Okay lang. Ano daw? Pape! Huli! Nice! Walang tao. Wala, ending. Apat kayo, apat. Bigay! Whoop! Scrambling! There's the egg! Whoop! Very close, pasay! Pape, 2 points, bilang yung local. Bigay, bilisan mo! Bilis oh. Here's Alex. 2 points para kay Sky. Score! The limit. 5-point lead. 135,000 second quarter. Mahula na ako. Gitna. Ayan na, sa ilalim. Binigay sa ilalim. Binigay kay Jason. Habang Eric, sa kabila. umelo pa si Jason pero pumasok ang layup ni Sky. Ayan na ulit oh. Harap lang oh. Sa ilalim. Sa ilalim, cutter ha. Naghahanap ng papasahan. Binigay number 5. 25 pa lang. Hindi ka yung pag-minitira yun. Hindi lang makapag. Champion na yung 33. Ano na lang po? Papawin. Nice! Woo! 40 seconds daw, sabi ni William. Pero hindi ako nakatingin. Oh, kita mo. Ticket. Gumagawa ng play oh. Sa ilalim, cutter. 30 seconds. What a crossover by Jason. No good. Wala! Takbo, Elvin. Apat. Dahil sa pinigay ni Derek. May nakong foul. Who's foul, rep? 25 ulit. Tatlo na. Penalty na. Ilang foul na yun? 25. Dalawa. Ayaw pa pumahay. First prize game. Dumidikit. Second try, hindi pumasok. Rebound pa rin po ni Sky. Tumalong siya sa Sky. Last shot. Last shot na po, 15 seconds. Oras! Maandar dahil running time po tayo. 7 seconds. Sa kabila. 5, 4, 3,
shots, no good. No basket. Hoy! Aden! No basket. No basket. No basket. No basket. No basket. Huwag mo sirahin, sabi ni William. Kailangan nakasulot eh. Pwede na yan. Ate, natin bola. Okay na yung score. Hindi, sa kanina second quarter. Ano ko ba, hindi naman tapos mo kanina? Sa atin lang Japon. Tapos dalawa sa kabila. Tapos Sa Manila Tags naman sa Port Quadro. bilang yung sa inyo board. Sa kanina yung ang Japon na bilang. Number 1, pinasa kay Pape. Nag-take, umangat, pero no good. Nakakuha po ng number 40. Box! Number 10. Number 1. Tikitan mo. Number 1. Number 10. Napakalayo naman yan. Nakakuha ni Yugi. Bola. Sige. Ball. Kuha point guard! Yugi. Kuha! The point guard. Binigay ko the bounce. Diego, 10 seconds. Tira! Nag-drive. Sabi na ang bola. Baba! 4-1 fast break. Derrick Rose, 2. Let's go. 2 points. Muntik na naman mag-Lebron ang sasabihin ko. Ikot. 41-37. Apat na po ang lapang. Napitawan pa rin. Umikot-ikot. Pumasok ang 2 points. Ang Jerry. Jerry. 39. 41. Ticket break. Parang Okay. di naman pwelo. Dribble. Binigyan ng pick. Pumukol ng 3. Choice pa rin naman yung tinan. Dalawang nagpagawa. Dahil nakuha po rin nila. Binigay sa gitna. Tinangat. Pumasok. At who's ball left? Tatlong tower na. 1-3. Kay Hambong. First personal foul. First team foul. Ball shot is good. It's good. Demonti. Ilagay. Kuminto. Nag-hesitate. Layup. Nice layup. Si Rahul. Hey! Rahul! Rahul. One second, Chacha. 10 seconds. 40. Straight away shot. No good. The rebound number 25. No good. Oy! Nadaan sa oy. Sinong foul? Number 13. Second personal foul. 2 quick fouls by number 13. First try. Pumasok. Gumalaw ka. Gumalaw ka. Nakakairita ko. Second try. Masok. Masok. Huwag kang Lima. 5-point lead by Sinan. Demonti. Naghahanap ng babasahan. Hindi siya makapana. Sinan na. Umikot-ikot. Tiniyo na lang. Hindi na makapala na pumasok po. Abante! Lardon, may ako ng bola. 17 seconds ang ating shot clock. Lardon, sinusukat. Pape. 10 seconds shot clock. Pumunta sa kanyang kaliwa. 25, bumukol ng 3 na naman. Hindi pumasok. Guys, ako! Bobo! Bilisan mo! Bilisan mo.